Magandang araw, klase. Ngayong araw, formal ko binubuksan ang ikaapat na markahan. Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Handa na ba kayo? Tara na, umpisa na nating isa-isahin at pirapirasuhin ang mga detalyeng nakapaloob dito. Katulad ng binanggit ko kanina, tapos na nating talakayin ang mga paksa sa ikatlong markahan. Kung kaya't ngayon ay dadako na tayo sa huli at ikaapat na markahan. Ang ating tatalakayin ngayong araw ay Module 1. Ito ay tungkol sa kaligirang kasaysayan ng Florante at Laura. Sa pagtatapos ng ating aralin ngayong araw, ang mga mag-aaral ay inaasahang una, Nahihinuha ang kahalagahan ng pag-aaral ng Florante at Laura batay sa napakinggang mga pahiwatig sa akda. Ikalawang layunin, natitiyak ang kaligirang pangkasaysayan ng akda sa pamamagitan ng una, pagtukoy sa kalagayan ng lipunan sa panahong naisulat ito. Ikalawa, pagtukoy sa layunin ng pagsulat ng akda at ikatlo, pagsusuri sa epekto ng akda pagkatapos itong isulat Katulad ng binanggit ko kanina ang ating talakayan ay iikot lamang sa module 1 kaligiran kasaysayan ng Florante at Laura Ang akdang Florante at Laura ni Balagtas ay nagpapakita na siya ay may kamalayang panlipunan nangangahulugan ito na mulat siya sa mga nagaganap sa kanyang lipunan Ngayong nasa high school na kayo, batid ko na alam nyo sa apat na taon na gugugulin nyo sa high school ay may tatalakayin kayong obra maestra. Noong nasa grade 7 kayo, ang tinalakay nyo ay Ibong Adana. Ngayong nasa grade 8, ang tatalakayin nyo ay Florante at Laura. At kapag naman tumungtong kayo sa grade 9, ang tatalakayin nyo ay Noli Metangere. At sa grade 10 naman ay El Filibusterismo na parehas akda ni Dr. Jose P. Rizal. Bago natin tuluyang buksan, ang Florante at Laura na kong malaman muna ninyo kung ano ba ang kahulugan ng salitang obra maestra. Ito ay maaring masterpiece o kaya namay ito ay ang pinakamahusay na gawa ng isang mahusay na manunulat. Ang mga akdang obra maestra ay maaari pa rin may ugnay sa kasalukuyan kahit na gano'n nakatagal itong nailimbag. Kung titignan natin, ang Florante at Laura ay matagal nang naisulat. Maraming taon na ang nakalipas pero may mga bahagi pa rin sa akdang ito ang makikita at mararanasan natin hanggang sa panahon ngayon. Ito ay mas maiintindihan natin kapag tinalakay na natin ang iba pang module. Isa sa mga misconception about Florante at Laura ay ito daw ay isang awit ng romansa pero sa totoo ang Florante at Laura ay awit ng paghihimagsik. Hindi lamang ito normal na kwento tungkol sa pag-iibigan ni Florante at Laura. Strategy lamang ni Balagtas na pagmukain awit ng romansa o Tungkol kay Florante at Laura ang kanyang akda para mapayagan ng mga Espanyol na mailimbag noon ang Florante at Laura dahil ang mga Espanyol noon ay mahigpit sa mga akdang ipinalilimbag. Kapag magpapalimbag noon ng mga akda, talagang sinusuri nila bawat pahina, bawat talata, bawat saknong, bawat kabanata bago nila tuluyang payagang mailabas sa publiko. Isa si Ginoong Lope Casanto sa mga sumuri ng Florante at Laura. At siya ang nakatuklas ng apat na himagsik na makikita natin sa akdang Florante at Laura. Ang unang himagsik ay himagsik laban sa malupit na pamahalaan, ang ikalawa ay himagsik laban sa mababang uri ng panitikan, ang ikatlo ay himagsik laban sa hidwa ang pananampalataya at ang ikaapat at huling himagsik ay himagsik laban sa maling kaugalian. Naging inspirasyon ng dalawang bayaning Pilipino sina Jose Rizal at Apolinario Mabini ang Florante at Laura. Laging dala-dala ni Rizal saan man siya makarating ang kanyang CP ng Florante at Laura. Trivia lang na si Apolinario Mabini kabisado niya ang buong Florante at Laura. Katunayan dito ang ilang linya mula sa Florante at Laura ay mababasa rin sa Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Samantalang noong ipatapon si Apolinario Mabini sa Guam noong 1901, Hinamon siya ng isang kapitang Amerikano na magbigay ng halimbawa ng kadakilaan ng mga Pilipino sa larangan ng panitikan. Ang ginawa ni Ginoong Apolinario Mabini, kumuha siya ng papel at isinulat ang buong Florante at Laura. At ang bersyong ito ang isinali naman ni Taro sa Subido sa wikang Ingles. Katulad ng binanggit ko kanina na trivia, kabisado ni Apolinario Mabini ang buong Florante at Laura. Ito si Ginang sa Subido, siyang nagsali ng Florante at Laura sa wikang Ingles. Pagkatapos nating talakayin ang kasaysayan ng Florante at Laura, ngayon naman dadako na tayo sa talambuhay ng author nito na si Ginoong Francisco Kiko Balagtas E. de la Cruz. Narito ang larawan ni Ginoong Francisco Balagtas. Kung papansin nyo, mayroon siyang parang dahon sa kanyang ulo. Ito ay sumisimbolo sa kanyang pagiging kilala o prominente sa larangan ng panitikan. Ibig sabihin siya ay isang magaling na manunulat, siya ay isang magaling na otor. Ang tawag dito ay mga laurelado. Isinilang si Ginoong Francisco Balagtas sa Panginay Bayan ng Bigaang Ayoy Balagtas, Bulacan noong Abril 2, 1788. Ang ilan sa sagisag panulat, pen name o pseudonym ni Ginoong Francisco Balagtas ay Panginay, Kiko o Balagtas. Kapag sinabi natin sagisag panulat, ito yung mga pangalan na ginagamit ng isang writer bukod sa kanyang pangalan kapag sila ay nagsusulat ng akda. Ang mga magulang niya ay sina Ginoong Juan Balagtas at Ginang Juana de la Cruz. Ang ina ni Ginoong Francisco Balagtas ay may bahay at ang kanyang ama naman ay panday. Kilala rin siya sa pangalang Francisco Baltasar o Kikong Balagtas. Nais ko na isulat nyo ito sa inyong mga kwaderno para hindi nyo ito malimutan. Ang kanyang asawa ay si Juana Chambeng na taga Orion, Bataan at nagkaroon ng pitong anak. Medyo malungkot ang buhay pag-ibig ni Ginong Francisco Balagtas sapagkat may isang babae na talagang minahal niya ng sobra pero hindi sila nagkatuluyan. At iyon ay malalaman natin sa pagtalakay pa natin sa iba pang bahagi ng module o iba pang module na ating tatalakayin dito sa ikaapat na markahan. Bata pa si Kikong Balagtas ay naging utosan na siya ni Doña Trinidad, isang mayaman at malayong kamag-anak upang makapag-aral. Sa kabila nito, mahilig na talaga siya sa kalikasan tulad ng pagmamasid sa mga luntiang kapaligiran, pakikinig sa mga pagaspas ng mga dahon at awit ng mga ibon. Mahilig din siyang magkumpara ng mga bituin sa mga alipato at apoy na nagmumula sa pagpapanday ng kanyang ama at ang tunog ng sapatos ng mga kabayo na para sa kanya ay inihambing niya sa musika. Sa murang edad, hindi maikaila kay Kiko ang mga pagmamalupit ng mga Espanyol sa kababayan niyang Pilipino. Hindi siya mapakali sa nararamdaman na may hindi magandang nangyayari sa kanyang bayan ngunit di niya ito lubos na maunawaan. Naging makulay ang buhay ni Balagtas noong siya ay magbinatana na na ng mga tula ng pananambitan at pagsamo. Dito niya nakilala ang unang nagpatibok sa kanyang puso, ito ay si Magdalena Ana Ramos. Katulad kanina, na ko na isulat nyo ito sa inyong mga kwaderno para hindi nyo malimutan. Sa panahong ito, dito siya humingi ng tulong sa pagsulat at pagsasaayos ng tula kay Ginoong Jose de la Cruz, o mas kilala bilang Useng Sisio na pinakabantog na makata noon sa tundo. Hindi kalauna na higitan nito ni Francisco sa larangan ng panulaan. Bago tayo magpatuloy, na ko munang ibahagi yung medyo mahabang kwento between ginoong Jose de la Cruz at ginoong Francisco Balagtas. Kung oo, magaling at mabuti, pero kung hindi, sasabihin ko na lamang ang sumulat ng Ibong Adarna ay hindi talaga lantad na sinabi. Anonymous lang yung sumulat sa Ibong Adarna pero ayon sa ilang mga eksperto sa larangan ng panitikan, ang sumulat daw ng Ibong Adarna ay walang iba kung hindi si Ginoong Jose de la Cruz o si Ginoong Jose Sisiw nga. Mamaya, sasabihin ko yung dahilan kung bakit hindi nga inilantad na siya talaga ang sumulat ng Obra maestra ng Ibong Adarna. Ngayon, mabalik muna tayo. Kanina, sabi ko, magbabahagi ako ng kwento tungkol kay Ginoong Francisco Balagtas at Jose de la Cruz. Si Ginoong Jose de la Cruz o mas kilala sa pen name na Jose Sisio, isa siya sa pinakamagagaling at pinakakilalang mga manunulat noon. Kung kaya't sa kanya nagpapaayos at nagpapagawa 'yung ibang mga manunulat ang hinihingi lamang niyang kabayaran o kapalit ng mga akdang chinecheck niya o mga akdang ginagawa niya ay sisiw. Kaya rin tinawag siya bilang Huseng Sisiw. Isang araw pumunta sa ginoong Francisco Balagtas kay ginoong Jose de la Cruz para magpagawa ng isang akda. Yun nga lang, hindi siya nakapagdala ng sisiw. Kaya ang ginawa ni ginoong Jose de la Cruz, tinanggihan niya yung pinagagawa ni Balagtas ang ending, hindi nga ginawa ni Jose de la Cruz yung akda na ipinagagawa ni Balagtas. Kaya si Balagtas na lamang ang gumawa ng sarili niyang akda. At dito nga nabuo ang Florante at Laura. Kanina, sabi ko, sasabihin ko yung hakahakang dahilan kung bakit nga ba hindi nagpakilala yung author ng Ibong Adarna. Iyon ay dahil mas naging maganda daw ang Florante at Laura. Kumbaga, mas perfect yung Florante at Laura kumpara doon sa Ibong Adarna na ginawa ni Jose de la Cruz. Parang ang lumalabas, mas naging maganda pa yung tinanggihan kesa doon sa dapat nagagawa ng pinaka Florante at Laura. Ayon sa mga eksperto sa larangan ng panitikan, maraming mali ang koridong Ibong Adarna. Isa na doon sa pagpapantig. Kasi di ba ang korido mayroon siyang walong pantig. Tapos may mga salitare na hindi magkakarime. Pero ang Florante at Laura, maganda yung kinalabasan. Mas perfect. Parang sampal yon kay Jose de la Cruz na yung tinanggihan niya mas nakilala pa at mas maganda pa yung nagawa sa kanya. Kaya ayun nga, siguro nahiya siyang magpakilala bilang tunay na may akda ng Ibong Adarna. Hanggang siya ay natutong umibig ng tunay kay Maria Asuncion Rivera o mas kilala sa tawag na Celia. Dagdag kaalaman, ang Florante at Laura ay inalay kay Maria Asuncion Rivera or Mar o mas kilala nga bilang Celia. Ngunit ang pag-iibigang ito ni Nakiko at Celia ang nagbigay ng gulo sa kanyang buhay. Ito na yung bahagi kung bakit nasabi ko kanina na medyo nakalulungkot ang buhay pag-ibig ni Ginoong Francisco Balagtas. Siya ay ipinakulong ng walang kasalanan at katarungan ng kanyang karibal na Espanyol na si Nanong Capule. Siguro nagtataka kayo kung bakit Maria Asuncion Rivera tapos tatawaging Celia. Si Maria Asuncion Rivera ay isang magaling na mga awit at magaling tumugtog ng instrumento. Ang ginawa ni Francisco Balagtas, kinuha niya yung pangalang Celia sa patron ng musika na si Saint Cecilia. Si Nanong Kapole ay may mataas na katungkulan sa bayan noong panahon ng Kastila. Doon na rin nalaman ni Francisco Balagtas at naunawaan ang nangyayari at nararamdaman ng kanyang kababayan. At dahil dito, doon nga nalikha ang kanyang obra maestra na Florante at Laura. Ang Florante at Laura ang kanyang obra maestra na nagsisiwalat sa mga pangabuso at pagmamalupit ng mga Espanyol sa mga Pilipino. Ang tulang ito ay naglalarawan kung ano ang tunay na nangyayari sa kanyang bayan at mga aral sa pang-araw-araw na buhay sa katarungan, sa pagmamahal, sa paggalang sa mga nakatatanda, sa sipag at tiyaga, sa disiplina at sa kabayanihan. At dahil sa tanyag na tula, pinangalanan siyang Hari ng Makatang Pilipino. Si Francisco Balagtas ay nawala ng buhay noong Pebrero 20, 1862 para sa inyong takdang aralin. Gagawa na lamang ako ng panibagong video para mas maunawaan nyo ang gagawin ninyo. Asignaturang Filipino, Grado 8, Ikaapat na Markahan, Module 1. Dito na nagtatapos ang ating talakayan. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli, magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Menya. Paalam